So magandang araw mga ka-Earl, no? So ngayon may share na naman ako. So ito medyo napagtripan ko lang yung aking motor. So tinesting ko lang kasi meron akong scrap na sticker. So kaya ganyan itsura niya. Tinesting ko lang yung magiging itsura niya. So nagustuhan ko. So ngayon magtatabas ako ng mga sticker. So ayan, tatabasin ko siya para buuin ko na i-decals tong motor. So tara, samahan niyo ako. Tingnan natin yung magiging resulta nito. So yan, ito yung pinagtatabasan ko. Wala, dapat mo natin dahan-dahan. Dati natin na. Siyempre, suka-suka. Tingnan lang natin yung part na yun para lumapat. So, pulitan ko na lang ito. Tsaka gugubin yung yung so, sukat-sukat ulit. Siyempre, motor natin yan. Ayaw naman natin madaliin yung pagtatrabaho sa kanya para malinis yung gawa. Dahan-dahan lang, tsaka sukatin natin. Titikitan ko na ngayon yung fender. Tanggalin na natin itong pan-testing na nilagay natin. So yun na cut ko din. So gawa na lang ako ng kadugtong. Dugtungan ko na lang. So yung pagdidecals ko na to, wala akong nagastos dito kasi itong sticker na ginamit ko is retaso ng tatay ko. Galing to sa kotse niya, pambalot doon sa kanyang kotse na mga hindi na nagamit, so kaya ginamit ko. Well, ito na siya yung finished product natin. No? So mula pala dun sa part 1 ng transformation ni Earl, nadagdag lang naman sa kanya ngayon yung headlight gear. So dinagdagan ko lang siya niyan. So ito na nga yung kanyang decals na ginawa natin ngayon. Tapos yung tinanggal ko, yung air suction valve yan tinanggal ko. So yun, wala nang itim doon. So yun lang naman yung mga nabago mo na doon sa part 1. So kung sa tingin mo nakatulong sa itong video na to, so nagkaroon ka ng idea. Kung natuwa ka sa video na to, huwag mong kakalimutan mag-like sa video na to at mag-subscribe sa aking channel. So yun guys, no, hanggang sa susunod nating video. Mas marami pa tayong gagawin mga video dito kay Skygo Earl 150, no. I-like mo lang itong video na to and mag-subscribe ka sa aking channel para sa mga iba pang video tungkol sa mga motor na ganito kay Skygo Earl 150. So salamat sa inyo guys, hanggang sa susunod ulit.